Magdalena, anong problema? Bakit di ka makawala sa kadena? At sa gabi-gabi ikaw ay nasa selda. Nahanap buhay mo ngayon. Magdalena, anong problema? Alam naman natin na dati kami na. At sa iyong mga ikaw ay prinsesa. Ano mangyari sa iyo? Ito'y kwento ng isang babae, tulog sa umaga, gising sa gabi. Ang kanyang mukha'y puno na kolorete, sa lugaran na kang ilaw ay patay sindi. Simulan na natin ang istorya, ako'y kanyang matalik na kaibigan. Anisto ang aking balan, kwentong dapat mong malaman, huwag na magbulag-bulagan. Bakit ang nais at labdol ay malaman? Ang bango lang ibabang, bibigyan kita. Kilala mo ba si Magda? Na aking kababata mula pa ng pagkabata. Kami lagi magkasama, mga wagtang papel sa sapa. Kanyang ngiti lumiliwanag ang paligid, at pag siya'y dumadaan, mga ligay bumibilibid. Huwag nang ganda noong siya ay nagdalaga. Tuwing kausap ko na malimit ako tulala. Kahit may dararamdamang pingin itong isara ang bibig at pitig ng puso para sa kanya. At sasayawan matapos kaming maakapagtapos. Dahil pinawis ang mukha, away nagpunas ng pulbos. Dahil parang hindi pantay ay nagmadaling inilabit na lakila nila naling taga Manila. Magdalena, anong problema? Bakit di ka makawala sa kadena? At sa gabi-gabi ikaw ay nasa selda. Nahanap buhay mo ngayon. Magdalena, anong problema? Alam naman natin na dati kami na. At sa iyong ama ikaw ay prinsesa. Anong nangyari sa iyo? Maang taon ako'y malipas, ang pinilit kong mantakasan. Mapusay aking alaman, ang tunay kong kailangan. Di ko maibaling ang pagtingin ko sa iba. May nga mahal ko siya, hahanapin ko si Magda. Umuwasawang nagkarasal ang maaputang sa lugar na ang sabi kanyang pinagdadabahuhan. Nakita kong larawan niya na nakakati